pumunta siya! Labis na! Kuya, pahinging piso. Ay, walang watak! Ano ito tatalon? Emote. Huwag mo yatin. Oh, dagsa na yung George. Puto tayo. Pagatang. Ha? Butchog! Sika na, Butchog! Butchog! Andres! Andres! Aray ko, iba talaga! Andres! Aray ko! Andres! Damis ka, Andres! Andres ka! Aray ko, kita tama na. Andiyan makagay. Butchog! Apo. Andres! Kamusta ka? Namiss ko kayo ni Daddy Baak Kong! Sabi ko sa tawat yung tsura mong Butchog! Bigla ka mga nagpukawan. Nakasak namin kini Daddy Baak. Ang sama paggatang nakanukon. Apo, kasi ka mo. Sige, tukaw ka pinagtata gumatag ti merinda. Say, pagatang man. Pigrulak. Anya ka mo ton, Andres. Nagbayagak lang garud awanan. Loko-loko ka pa eh. Joke lang. Pagpakatawaan ka lang. Eh, mati yung sanggir dito na eh. Baka mabaliktad data. Duduwala lang sana ata. Say, pagatang. Andres, puri soft drinks lang kumakan biskwit. Siya bahala. Hindi ka matanagan. Nakatawag ka mabising ka eh. Hinday. Ang samot tao. Pigpig sa am tabosis mo, Andres ah. Madida ka mangag. Tanay, tataon. Nagatangan nyo ya. Boss, may isang mga soft drinks. May isang Skyflex. Oh, 20 pesos sa amin. Tibahid ko, boss. Mahangkan. Wow. Mga suplik, boss. Printa. Ako ang tawad nan. Ano yun ah? Kaya magbabarag ka nga bigbigat. Puro kayo mutum, boss. At talaga matang tao. Puro mutuloy. Kisti sa bala kay tutod ko ba lang Butchog. Awang manay. Puro ka mutuloy. Baka balinak pa igatangan may Andres. Nas pala na kon. Kisti sa bala. Kay suna ka kupit mo kinibagot ko. Sige. Boss, may samang pie. Yay. Soft drinks. Sana Nagpartak kayong boss. Wow. Nayadamot Sige, busumata, nadamdama Yakit ka kayo ni Bakay. Andres. Puka, si Kamay. Napanamya nga lubaw. Boss, ay suklay. Anay. Salamat, boss. Manay. Papuli ka mo ito. Thank you, Andres. Pagpalain ka ng Panginoon, Andres. Sana marami ka pang matulungan.
Ayun na, hindi na bagbaganti ka sa butsyog. Madya ka sanay. Hinta ko na bagay. Kanya matay. 100. O, siya mambakatay. Baka marigatan ka nga magna. Yo, ito. Hindi pa yung mukha ko. Oh, nabsog ka lang. Diretso. O Andy kong iniirog, sana'y wala kang itlog. Dahil kung ikaw ay may itlog, parehas na tayong may itlog. Bardakam. Kataman natin eh. Mapagkamananda ka pa yung muryo. Sige. Oh, pero dyan yung daddy bag mo na, iksip-sibog. Bardakam. Bak! Magdabisitam! Sino? Sabam! Ibutsyog! Pikan! Bardakam! Welcome back, Butsyog! Ano ko muna siya? Ano ko Lamis na! Sige! Ano ba? Gusto na ba? Yan makaangisain, basahin ka. Madinak ba na may isda, di ba? Siyempre, na-miss kamit Apay ngamin napanam, manananakan mo, nagtalaw ka. Mas asak gamin kinyam da, di ba? May pibos kwartam, gapo kanyak. Nyalakit din ni Butchugin na ya. Apay kasta ta itsuraim. Ha? Digusing ka, sama. Pipi apay baak. Sige, di ko sumaw. Sa bali taong nan eh. Katim, tabadom, ta digusing ka. Uy, sana all. Sige, sa... Katim, ata pati short mo Madiada, di ba? Makita ni Junjun. Double ka ba may na? Yan lagi tinaya. Oh, sige, tuko ka. Tadi ko sinakan. Tuko mo. Oh, pati ko sumaw. Kitim ka. Limtikan. Apo, kabkabon ni John. Nyati, nararamid mo ti biyag mon balaw. Awan sa bumbo dita? Dan, kamalad dyan banger. Apo mo. Nyalakit di ating obingin na ya, talararamidim to mga amay. Ha? Ate lang tinagtak na eh. Sige, karkam. Nagpuskol mo kabkabnan. Lumba-lumba. Nakito. Sakit na ng rice. Sa may kat eh. Kabkab na eh. Nagato nga uging-uging na tabagbagin. Mali lang tumutok. Apo. Ay, saan? Katumpay nga na eh. Ay, kita tingnan na ni Temple na ni oh. Adama pa na. Kabuti ko atin eh. Kabuti na bukan. Kapan. Ha? Artoy, Talavera. Likab. Atong pagiligilig. Nay, nagkapugimba. Lai ka pa sa bundang? Oh. Apa yata sunrox madi Hindi pagbalin na tayo? Madi. Dati lang tanong. Nabanglo ka na ate eh. Ta. Fragrance first. Aray ko, nagsakitan rice. Talaga kasta, ano kayo mo, dalos ka, dapat iisam, sa gitna. Bakal sa mo, ate, ito ako, mukha niya ako. Ay, ako, ba't di kayo madalagan? Kasi nung ko pala ni Baak, ang problema, gawin yung mangko kanya, mang tarakal. Kasta kakalab. Sana, oh, di ba? At pusog mo. Inang! Sa bubong mo, pusog mo na lang. Manong halo blocks nga patong ate ko upload po ako. Pati nga dito sa atin, di pa di yung ate yan. Ako. Oh, di ba? Oh, di. Nagdalos na Presko. Ay, Press na press tayo ka na tayo nakita ka, no? Tayo ka naman. Pogi. Ang gwapo nga ubingay. Saan na di salt papi? Yeah! Namiss na ka eh. Nay, malamig samot tayo. Gusto lang. Kung kag sukatin, nadapay agad ipat badong nga nabatin. Okay, gan. Gan. Tapos
sa palabas eh. Sige. Ito yun. Ah! Ang dawati taraka mo. Gusto mo sa akin si Tanong. Alakay ba? Nagdagal man ti pakaluman. Nangarod ka talaga kasta ah. Ikaw tan eh. Baka mabisim pa aja, pinakangkot na tayo. Yung lutuam lata.